pwede kayong sumama sa mga organized events. So sasakay kayo ng 6x6 monster truck. So hatid sundo kayo from the highway papunta sa Kaparkan Falls. Or pwede ring gayahin yung ginawa namin. Nag-drive kami mula Maynila hanggang dito sa Kaparkan. At kung ganun din ang gagawin nyo, kailangan siguraduhin kaya ng driver at nasa matinong kondisyon ng sasakyan para sa biyahe. So mamaya papakita namin ang daan papunta dito sa Kaparkan at kayo mag-decide kung kaya nyo o hindi. So tara na! Budolanders at Abra 2024! Yay! Okay! Okay, simulan natin ang kwento mula dito sa Blugas Station sa Abra. Dito namin kikitain yung guide na naka-assign sa grupo namin. Dito rin pala yung meetup location ng mga sasakay sa monster truck. Since mag-isa lang ako sa sasakyan, sa akin nasasabay yung guide. Alright, biyahe na tayo! Mula dito sa Blugas, halos 27 kilometers papunta dun sa Kaparkan Junction. Pwede nyo rin palang gamitin yung Google Map. Isa ang munisipyo ng Dolores sa mga dadaanan natin. Pagkatapos, ang susunod naman ay munisipyo ng San Juan. Mula dito sa San Juan, halos 10 minuto mararating na natin yung Kaparkan Junction. At ito na nga, kailangan natin kumaliwa sa kalsada na to. Ang kalsada na to ay humigit kumulang 12 kilometers mula doon sa junction hanggang sa jump off. At sa bandang gitna naman ay madaraanan natin ang information center or yung registration center ng tourism. Ang daan na to papuntang registration area ay halos sementado lahat. So ang ibang bisita ay nagdadala naman ng sasakyan, iiwan doon sa registration area at magte-trek o mag-hike papunta doon sa falls. Since okay ang daan dito, halos kayang dumaan lahat ng sasakyan kahit na sedan. Paminsan-minsan may madadaanang maputik na parte ng daan pero ito'y hindi naman kalaliman. Ganito ang mga tanawin sa kapaligiran hanggang sa marating mo ang registration area. Okay, titigil muna tayo saglit rito at aayusin ng guide natin lahat ng mga bayarin.